Fate Academy AI-generated art contest! Isang buwan para sa AI-generated art. Ito ating mapabalita na hilig ko atin agad simulan. My God. Alam mo lang katawan ko na allergic sa bullshit na sa mga balitang dadaan natin ngayon. So kamakailan nag-post ang Golden Fate Academy Senior High School ng Calling All Visionaries. We're proud to launch the AI-generated art contest where imagination meets innovation. Explosive emoji. Theme, reimagining what's possible. Because creativity isn't confined to brushes, hands, styluses, tablets, etc. Now, prompts can be the canvas and possibility is the brush. O di na to AI art, pagalingan na lang mag-prompt. So yan, so ito ay nag-viral kamakailan. Ayan, so hanggang July 31 ang submission. So may pag-asa pa tayo lahat. Nakisali dyan. At nabuksan na naman yung topic about sa AI na is AI art considered art? At marami pa syempreng nagbabranch out na iba't iba pa mga topics tungkol sa AI. Baka ang AI generated din dito yung utak nila. Ilang gigabytes ng system ang kailangan dun. Kung tatawagin mo artist sa isang taong gumagawa ng AI art, para mo na rin tinawag na mathematician na ba yung marunong gumamit ng calculator? Hindi siya nag-isip dun. Ito ay galing sa art ng iba pang mga tao. Nagkakaroon din nga ng problema na ethical ba yun? Na yung mga ginaya, sabihin natin sa Ghibli or sa iba pang mga kilalang artist na may kilalang style, ipack mo sila, kunin mo lahat yung karne na yon na iba't ibang art at isiksik mo, tapos ilagay mo sa balat ng longganisa, tapos ilagay mo sa sa shredder, lalabas ba doon longganisa, longganisa pa rin. Parang ganun to eh. So eto na naman yung age-old parang debate na hindi ma-define ang AI-generated art as art. AI-generated prompts, pwede. Di ba? Prompts can be the canvas. Hindi nga canvas yung prompt eh. Kasi yung prompt yung bumubuo eh. Yung prompt dapat yung brush. So idaan mo nito sa ChatGPT kung mali pa tong caption natin. Ayusin pa natin yan. Ang canvas mo dito yung text box sa malalagay. Yan reimagining, no imagining what's possible. Pwedeng fart, pwedeng utot. Ako po ay isang professional AI prompter. Yes. Papayto siya aking visionary art style at makabagong brush. Tawagin mo akong professional AI prompter. I will reimagine what you cannot imagine via the machine, not me. I will not imagine. Ayoko. Baka yung mismong caption AI generated din ha? Baka lahat na lang. O nga, totoo. Writing contest na nga yan. Pagalingan na lang magsulat. How to generate an alumni that is confused on what they chose as a contest. Yun yung gusto ko. Boom! Labas mo dyan. So, tingnan natin kung merong mga apologies sa comment section. Ito sabi ko kanina, imagine putting AI generated and creativity together. AI can create something original. It can only create spew what it's already been fed. Para natututo siya. Para rin siyang tao eh. At syempre, ang unang natutunan ng mga tao sa art ay nature. Diba? Ano yung nakikita nila? Ano yung kanila mga experiences, ano ibig sabihin na kanila nakikita at doon nila nilalabas. Kaya mga apologies na sinasabing ang AI ay art din kasi galing din daw yung mga nalalaman ng AI sa mga tao. O di, paano pa yung ethical claims no na sinong nagmamay-ari ngayon yan? Yung robot o yung mga artist na iniscan yung art na meron sila at yun yung nire-introduce sa kanilang system. May the best prompt wins. Prompt inside the box. We can hate all we want, yes, but this is actually a great thing. I firmly believe generative AI tools for art are best in the hands of artists if you can only break free from the stigma. Ito maganda tong point. Sa artist side, yung mga artist kasi meron tinatawag na pride sa iyong work. At pag yung pride sa work mo, minsan gusto mong pagdaanan yung proseso, yung denial part na siya, hindi na ako magiging artist. O hindi ko ito magagawa. Ano pa mga pinaggagawa ko sa buhay ko? Yung pag-push forward sa mga insecurities mo o pag-push forward sa mga feeling mo, pagkukulang mo at magagawa mo rin at the end of the day. Minsan meron ako mga ginagawa syempre sa larangan ng creative ay ang pagsusulat. Tinitingnan ko tong ginawa kong tula, hindi para kay Stella. Tapos matitingnan ko kinabukasan, ang pangit. Pero bilib ako ng ginagawa ko. Yun ang matatanggal sa mga artists. Yes, meron mga klase ng trabaho na sobrang dami mong kailangan i-churn out dahil nga 'di ba sa trabaho tayo ay mga baterya na kailangan ubusin ang lang enerhiya na kukuha ka ng tulong sa AI. Kuwari, give me a foreground and background of this product. So bibigyan ka niya ng mga SKU or prompt. Ikaw mismo pinaprompt niya na ito yung pwede mong gawin, pwede mo ilagay dito, pwede mo ilagay dyan. Kasi ikaw na mismo magbubuo. Okay ako dun kasi nakakatulong yun sa'yo. The same way na yung mga dating magsasaka na gumamit ng kalabaw kesa sila mismo ang mag-araro. Diba? Tumutulong ka. Pero yung aksyon mismo, ikaw ang gumagawa. Okay sa akin yun. Dun ko naiintindihan ng AI. The same way na meron din mga analytical na ginagawa si AI na ayusin mo nga itong routine ko for today, kung anong oras ako magsisimula, gaano kabigat ba yung kailangan kong buhatin sa gym, at yung mga ganun, paano ko i-optimize.
ma-optimize, okay sa akin yun. Kasi para ka nagkakaroon ng sarili mong assistant na nakakatulong sa'yo sa everyday mo para ma-optimize mo yung araw mo, para mas marami ka ng time sa sarili mo. Ngayon, yung mga gumagamit ng talagang from start to finish, na tong-tong-tong sahur style, brain rot content, hindi yan art. Ano lang yan, parang yan yung ipot sa tao na naglalakad na pwede mong gawin o di mo maiiwasan, pero alam mo yung mga tao pinag-uusapan ka, alam mo yung mga tao may masasabi sa'yo doon. Tsaka ang dami pa nitong loophole Mas magaling yung mga AI na binabayaran mo, may mga subscription, mas maraming beses ka makakagawa. So doon pa lang uneven na. Paano yung mga estudyante dyan na alam mo na mas mayaman? Yari agad sila sa prompt na yun, mas marami sila magagawa, mas magaling yung system, yung interface mas user-friendly, mas mabilis sila makakalabas sa mga prompts. Meron ka nga doon nag-aayos pa nung prompt para sa'yo Ganun na kalala. So parang meron dito Math Wiz the contest, tapos pwede ka magdala ng calculator. Pinapabilis pala yung proseso na walang reward para doon sa gagawa. Kasi yun yung gusto mong makita. Nagtingin-tingin din ako na meron ding first AI generated art na binili na sa halagang $432,500 o halos 24 million pesos. Ito, yan, Portrait of Edmond de Bellamy from La Famille de Bellamy. So yan, ito yung kanya kasi wala namang gumawa dyan at maganda kung paano daw nila ginawa to, nakakatawa. Kasi ito, walang author question marks na meron daw silang tinatawag yung mga gumawa nung art na to. Meron daw generator at discriminator. Yung generator, finid nilang 15,000 na portraits between 14th century hanggang 20th century art. So, yun yung kanyang naging basis, yun yung experience. Okay? Tapos, gagawa siya ng bagong image galing sa mga set na yon. Tapos, si discriminator, based nga doon sa word, or minsan tinatawag mong tito mong maraming comment sa'yo sa reunion, ay hahanap ng diferensya between sa isang human-made image at dun sa ginawa ni isang generator. So, parang makakalagpas dun sa algorithm niya. So, pinaglalaban niya. At ito yung lumabas, yung image na pinakita ko sa inyo. At yun yung kanilang binenta. Bisa-bisa kasi mga ganito, ano lang ito, mga tax exceptions kasi kaya nila ginagawa. Pero doon nawawala yung warmth ng isang art. Na kahit mapasa memes yan, di ba, kung mo ginagamit, yung mga AI na gumagawa yan, hindi naman nag-iisip Hindi naman yung nakakaramdam. So, yung nilalabas nila, nagmimimic lang sila. Kasi kahit nilagay ko sa ChatGPT, siya mismo nagsabi, yan para walang dugasan. AI doesn't feel or think. It mimics. So, ginagaya, walang bagong thought doon sa ginagawa nila. Isa tong amalgamation o para hindi tayo manosbig, isa tong binating itlog, tapos kung lumabas yun na siya. Walang gumawa ng isa pang itlog. Yun lang din lahat ng itlog na yun. Hinalo-halo lang, binati lahat gumawa ng omelet. Combine siya ng styles and content, tapos meron siya mga reward system sa sarili niya na sinasabi, ito yung mas gawin mo, kasi di naman niya magagawa ng perfect agad-agad Ito yung mas gawin mo, kung hindi mo nakuha dito yung good na result based sa mga tao na gumagamit sa'yo, gawa ka pa na isa pang angle ulit hanggang makuha mo. So yung mga nakukuha mong art ngayon na kaya nag-prompt ka, hindi yan based lang sa ginawa mo. Based yan from million na instance na mga tao din na tulad mo na nagpagawa ng art at nakita nila ano yung nire-reward ng system for doing a good job at ano yung hindi. Ganun siya. So hindi ko matatawag na artist ang gumagawa ng AI art. Prompter pwede pa kasi walang creative dun. Wala kang creative na sa level ng isang tunay na artist yung talagang gumagawa from scratch. Pero na-appreciate ko rin yung mga artist na gumagamit ng AI para matulungan silang magkaroon ng mga inspirasyon. Okay, mga nagbe-burnout dyan, nakakahanap ng, sabihin natin bilang dami nilang komisyon, kailangan nilang makaisip agad ng para inspirasyon. Pero mas lalo akong believe sa mga taong hindi kailangan yun. Pero para sabihin natin na ang AI, hindi ka AI. May nag-prompt bigla na itim na pusa. Pero para sabihin natin na iiwasan mo AI habang buhay. Kayang lang. Para tong makabagong teknolohiya na kailangan mo din gamitin sa buhay mo. Kahit paanong paraan na sa tingin mo ay makakatulong to sa'yo. Example lang, yung spolarium. Yung ganda ba ng spolarium ay dahil lang doon sa mismong imahe. Yung binabatak yung katawan, yung dark na contrast nung background na parang nagsisignify ng kalungkutan at helplessness, violence. May mga gladiator yan na iba dyan napilitan, lumaban. Pero ano pa ba? Yung gumawa din, si Juan Luna. Si Juan Luna, isang kilalang political activist ng Philippine Revolution. At syempre, kapatid pa ni General Luna na parte din ng revolution na yon. Diba? Nabibigyan pa natin ng dagdag konteksto at laman at sarsa at sebo at sarap yung mga artworks na yan kasi alam mo sino rin ang gumawa. At kaya naman sa modern times, pa nagpa-commission ka, kaya pa pa-commission sa friend mo na alam yung mga pinagdaanan, kilala ka niya. Diba? Yung mga ganon, nabibigyan pa ng depth yung art na yun. So,
mga artistic gray areas na to na mas masarap lang talaga ang putahe na gawa ng tao kaysa sa mga robot o kaysa sa mga AI. Ngayon, hindi ko pipigilan ng mga tao mahilig kumain ng tae bilang art. Diba? Ginagamit nga nila sa mga brain rot, ginagamit sa mga memes. Wala akong problema doon. Hindi mo rin naman maiiwasan eh. Napaka-accessible na at common sa lahat eh kung paano gumawa nun. Kaya nga may ganito rin contest. So, tandaan lang natin yun na sa ibang tao kasi ang art ay hindi lang art. Kaya para sabihin natin na ang AI-generated art ay isang durasala. Kaya naiinis sa mga tao at naiinis din ako. So, yung mga gumagamit para sa mga memes, parang okay lang kasi alam mo yun, kakalimutan ko to after 5 seconds. Pero ito, mga ganitong imahe, mga gawa ng mga pintor natin, mga gawa nila, hindi mo makakalimutan yan anytime soon. Kasi galing yan sa puso. At art nga, di ba? Lagyan mo na ng HE yan sa simula, art. Boom! Walang prompt yun. Dito lang yun, boy. So, doon ko nakikita bakit pinagtatawanan to mga AI art na to. Gusto ko gawin nila eh. Pagpasa nga sila, yung isang student doon, talagang gawa lang from scratch. Mali natin, manalo. Talagang walang tulong sa kahit anong prompt. Pero yun nga eh. Isang buwan naman to eh. So, I think kaya naman eh. Magigets ko pa kaya AI generated art contest tapos bukas pasa mo na. Yun, naiintindihan ko pa yun kasi mabilis eh. Diba ganun ang AI eh. Pero hindi eh. Isang buwan eh. Kayang-kaya mo na to gawin ng hindi AI generated. Isang buwan para sa AI generated art. I mean, saan ba gawa keyboard mo? Basag-basag ba? Hiwa-hiwalay ba yung mga pyesa nun? So doon tatapos sa ating non-generated AI na video at YouTuber. Dito AI. Wala AI dito ha. Para di tayo mapalitan ng AI, huwag nyo ko tayo like, share sa mga AI generated na utak nyong friends. At huwag nyo kalimutan subscribe. James Yapper na mamaalam. Shoo!